Papadap, papadog, papadok, padapap, dapadog. Gawin nyo lang dubi-dubi-dap-dap para mas maangas. Pero paano na lang kung kakampi pa ni Edward si Nats na may astrologo na apelyido. Tapos kasama pa ni Edward at ni Nats sina Bentings na may apelyidong Maglake at si Yasuo na may apelyidong Pormosile. Malamang sa alamang pilipit na talaga ang mga dila ng mga caster sa bansang Indonesia, pero tila feel ng koponan na EVOS ang kanilang kasulukuyang posisyon ngayon sa Grand Finals, na kung saan sila kasi ang pinakaunang bansa na siyang nakatungtong sa IESF Championship. Sama ding salita, secured na nga agad nila ang second place, kaya naman makikita natin na sobrang hype na hype sila ngayong mga oras na ito. Pero ika nga ni Coach Bonchan, sulitin nyo ang nalalabing 3 araw na practice dahil sa December 10 ay may kalalagyan talaga sila sa blacklist. Ito nga ay dahil gigil na gigil silang makabawi mula sa team na EVOS. Lalong-lalo na't sinabi nitong si Brands na sila ang pinakaunang team na siyang babasag sa sumpa na wala pang nag-iisang team ang tumalo sa BL ng 2 magkasunod na beses. Pero dahil nandito ka na rin naman sa aking channel, baka naman pwede mong painitin ng ating subscribe button kung okay lang naman. Unang-una dumako tayo sa usapang IESF bracket na kung saan matapos nga tayong talunin at ilaglag ng Indonesia sa score na 2-0, abay sobrang naging hype ang mga tao sa kanilang lugar. Dito na natin nalaman na mayroon palang pinagdadaan ng adjustment ang ating pambato sa kanilang gamit na cellphone sa pag-i-scream, dahil nga iba ang pang-scream nila at iba rin ang ginagamit na actual phone sa mismong game. Kaya naman humira muna sila sa ating mga kababayan at siyang dinala nila ito sa Indo para nga may magamit ang mga membro ng blacklist na siya namang nagawan agad ng aksyon. Dito ay nakatapat natin ang bansang Slovenia na kung saan syempre dahil gigil nga ang blacklist, sabay kinuha lang naman nila ang 2-0 sa team na ito. At sa upper bracket naman ay inilaglag ng Indo ang team na Argentina, kaya sila ay nakatapat rin natin sa LB na kung saan katulad ng inaasahan na inilaglag natin ng bansang ito. Pero kudos sa Argentina, nagutom maganda ang ipinakita ng team na ito ha, yung tipong nakakasabay sila sa blacklist na siyang nagpakabarin sa ating mga manonood. Pangatlo ay ang Malaysia na siyang inilaglag ng Cambodia sa upper bracket na siyang sinalo muli ng BL, at saka natin tuluyang inilaglag ang pambato naman ng Malaysia. Hindi na bago ang ganitong sitwasyon para sa ating koponan kabatang dahil noong M3 ay ganito nga ang sitwasyon ng blacklist ng ilaglag nga sila ng BTK sa lower bracket. Hindi ba't umani pa nga sila ng malalang trash talk mula sa kapwa Pinoy dahil buong akala choke na naman sila sa international. Noong MSC 2021 ay inilagdag green ng EVOS Legends ang team na Execration, pero ginapang nila yung lower bracket. Tapos sa Grand Finals na 4-1 pa nila ang Blacklist International. Ang Bren Esports na inilaglag ng Burmese Ghouls noong M2 na kung saan gapang malala ang ginawa ng Bren. Tapos sa Grand Finals ay nakalaban nila ang naglaglag sa kanila na siya namang binawian nila ng malala. Ganun rin ang nangyari sa RSGPH noong MSC 2022 na hindi man gapang ang nangyari sa kanilang koponan, pero yung RRQ na naglaglag sa kanila sa lower bracket ay binalagbag lang naman nila sa Grand Finals. Sa madaling salita, may a-apply natin ang kasabihan ni Miracle na isang Dota 2 pro player na upper bracket is for Vetchin, at matatawag natin ang ating mga teams bilang hari ng lower bracket. Pero ito na nga, sa December 10 ay makakalaban natin itong pambato ng Cambodia na kung saan sila ay mas kilala bilang Impunity KH sa MPL KH. At sa mga hindi nakakaalam, sa nakaraang MPL nila na nagkampiyon nga ang team ni Zico, abay itong Impunity ay nakapwesto lamang sa 4th place. Kumbaga binalagbag lamang ni Nahesa ang team na ito, ngunit alam natin na usong-uso ang lasunan at hindi na pwedeng magkamali ang blacklist sa
pagkakataong ito dahil rekta uwi sila ng Pinas kung malalason sila ng impunity. At syempre, tiwala tayo sa ating pambato na malalampasan nila ang team mula sa Cambodia, kaya ang nangyayari o mangyayari rito ay makakalaban ng blacklist muli sa pangalawang pagkakataon ng team na EVOS na pambato ng Indonesia. At dito kabata ngayon magkakaalaman na talaga kung nakapag-adjust na ng tuluyan ng blacklist o talagang makukuha na ng EVOS ang kanilang kampiyonato laban sa ating bansa. Pero sa mga hindi nakakaalam, itong si Brands ay gigil na gigil ng makakuha ng titulo sa isang international tournament dahil noong MSC 2021 ay si Brands dapat na magsisilbing core o jungler ng team niya noon na BTR. Dahil noong MPLS 7 ay naidala nga ni Brands ang kanyang koponan sa Grand Finals na ibig sabihin nito sila rin ang magre-represent o nagrepresent sa MSC 2021, ngunit hindi nga siya natuloy na maglaro dahil sa nangyari sa kanyang stream. Kumbaga sobrang laking kawalan kasi niya dahil nga alam naman natin na importante ang role na jungler sa isang team, lalong-lalo na't siya ang naglaro ng buong MPLS 7 at nagdala ng team sa Grand Finals. At dahil tuloy rito ay ang mid laner nila na si Renbo ang nag-jungler noon na nagresulta para maaga silang malaglag sa MSC 2021. At kung gusto mong malaman kung bakit nasuspinde si Bran, sabay isearch mo lamang yan dito sa ating channel. Pero ito na nga, nangako si Brands na sila ang wawasak sa sumpa nitong blacklist at sila ang tatanghaling pinakaunang koponan na siyang tumalo sa BL ng dalawang magkasunod na laban. Isama mo pa na itong si Saikots ay sobrang mainit nga ngayon at sa katunayan sa kanyang naging laban kontra sa Cambodia, abay ng asar naman ng taong ito, ayun, kamuntikan patuloy mahulog sa maling tao sa upuan na siyang naging katatawanan tuloy ng kanyang mga kakampi. Pero to be fair naman kay Saikots, nakita naman kasi natin na talagang malakas rin man trash talk ang Cambodia at sa tingin ko base sa pag-uugali nitong si Saikots ay siya yung tipo ng tao na hindi talaga nagpapatalo. Pero itong si Saikots ay mas nagdo-dominate kapag ginagamit niya ang hero na Yuzhong, na kung saan malamang auto ba na ng blacklist ang hero niya sa kanilang magiging laban. Samantalang ang kanilang jungler naman na si Taz ay nagbigay rin ng mensahe na kung saan sinabi niyang marami pa silang tinatagong sorpresa at hindi pa nila na ilalabas lahat ng kanilang strategy sa paglalaro. Dahil ang target nga di umano nila ay ang kampiyonato at madala ang pula at puting kulay ng kanilang bandila bilang kampiyon sa IESF. Pero speaking of kampiyon, hindi nga naman talaga malabo na mangyari ito kabatang dahil kung ating titingnan ang rulebook ng IESF ay nakalagay rito ang kanilang napakalaking advantage. Dahil nakasaad sa rulebook na final is BO5 with upper bracket winner advantage starting 1-0. Lower bracket winner decides first pick ban order of remaining games whether they want to decide the pick ban rotation for the games 2 and 4 or games 3 and 5. Sa madaling salita, may 1 point na agad ang EVOS Legends bago pa magsimula ang Grand Finals. Ibig sabihin nito dahil best of 5 nga ang laban, abay kailangan na lang nilang manalo ng 2 pa para sila ay matanghal na bilang kampiyon. Pero syempre para maging patas, hindi naman kasalanan ng EVOS na sila ang nasa upper bracket ngayon dahil syempre tinalo nga nila tayo at alam naman ng mga koponan na bago magsimula ang IESF ay may ganitong klase ng rules na talaga sa kanilang rulebook. Kaya sa December 10 baka may magtaka pa na kesyo ay, uy, diba BO5 ang labanan pero bakit may isang panalo na ang EVOS? Kahit hindi pa naman sila nananalo, at least ngayon may idea ka na. Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang ating kwento patungkol sa usapang IESF at sa muling paggapang ng ating pambato patungo sa kampiyonato. Yun lamang po at maraming salamat. Stay at home at parating mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Legit at big time. Pa!